Nasira ang dalawang establisyemento sa bayan ng San Juan, Ilocos Sur. Matapos umalpok dito ang isang pampasaherong bus kagabi. Batay sa investigasyon ng San Juan Municipal Police Station, minamaneho ng 52 anyos na lalaki, residente ng Barangay 1 San Lorenzo, Lawag City, sa Ilocos Norte ang nasabing bus na noon ay bumabaybay sa National Highway ng Barangay Gimudsura, San Juan, Ilocos Sur, nang mawalan ito ng kontrol sa manibela. Dahil dito, tuloy ang bumangga ang bus sa dalawang establisyemento sa gilid ng kalsada. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente, ngunit nagdulot ito ng pinsala sa dalawang negosyo at sa unang bahagi ng bus. IFM News Express. IFM News. IFM News. IFM News.